Good start, congrats. Yan talaga, ako na yun. Yeah. Sir, good morning. My name is Marvin Esperido. Welcome aboard po the team and the team. So si Marvin din, one of our GD guys, fishing guys. Our captain for today, si Captain Eteng. Ang mag-handle ng ating safety and lahat ng happiness na makukuha natin. And then my crew, si Romeo, si Bobby, and then si JR. So sila mga fishing guide natin. Okay. And ang goal today is makakatch ng fish. So, as of our activity naman and yung mga ginagawa namin procedure and technique, especially yung paggamit ng mga reel and rod na equipment namin, top-notch naman mga yan, may magandang result naman. So, hopefully today, mabigyan namin kayo ng mga good catch and then we can eat them together. Ilalapad natin. Singlish siya kanina. Ito, yun. So, mabibigyan mo kami ng isang knowledge level. Pagluto ba kami sa sashimi? Diba? Super perfect yan. Pag kinakatch yung lapu-lapu, so everything is here. Meron tayong sashimi knife, meron tayong sangkalan naman, okay na. So meron tayong wasabi, merong kiguman. So i-taste natin. May kasabihan kasi talaga na only the real fisherman can taste the real freshness of fish. Hindi yung nasa market. Kasi sometimes days, travel na tayo, fisherman tayo lahat ngayon. So meron din kami dalang like in local tradition, yung long line. So kung gusto nyo makita kung paano namin yan o execute o paano talagang ginagawa ng mga isda natin, yung back nandyan sa palengke yung mga isda na yun, pwede namin gawin mamaya. Pero yung sa amin, sa activity natin talaga is sports fishing using reel and rod. Yan. So jig natin, may jigging, then meron din tayong mga electrical reel. So like lazy style na sinasabi kasi bait and weight na lang, drop, jig. Pero fun din yun kasi pag may bite ng sobrang nag-ready. Okay, so sana ma-enjoy kayo and kung may mga kailangan kayo, nandito kami kung wala kayong dito kung pagsisipyan namin. Question po. Okay. So yung black label, lahat may drinks tayo dyan. Tapos yung food natin, mamaya magluluto tayo in the morning. May coffee rin dito. So basta pwede kayong matulog muna kapag yan, nakatay. Oo, diba sinalubong? Bilis ah. Yan ang mga good size ng lapu-lapu. Okay, okay, isang tayo natin. Para manyata natin. Okay. Bilis ah, good, nice. Gandang lapu. Thank you. Magandang ano sa atin ha? Maganda gising mo, Chia. Sinalubong tayo. Yan, sir, ha? Good dyan ha? Yan, lalaki. Galing nanay. Wow! Ikaw talaga nag-Israel. Hindi, ano to, passion eh. Love of fishing. Worth it. Pwede kang madito ako, kaya mo. Ito ka dyan, yan. Yan. Tapos may propeller tayo dito. So kung gusto nyong lumungay doon, yan mo lang. Okay. Pero kung simpaw, Bobby. Para baka umailalim sa propeller eh. Grabe, maganda. Magandang gising natin. Ang bala sa'yo. The-drive it. Uy, malaki to. Oh! Oh, nice! Yan ang mga... Angat din sir. Yan! Woo! Nice! Good start, congrats! Yan talaga, ako na yun. Yeah. Okay, Bobby, take care. Chef, meron na tayong good lapu-lapu ha. Okay, good lapu-lapu again. Oh. Cute fish. Alright. Okay. Good spot ha. Hindi, na-feel mo yung ano kanina, yung weight kanina. Mas mabigat to. Pag mas mabigat, bumigat lang ng konti. Bumagat.
Si Chi, nakadalawa na. Kakangalay nga, no? Eh, meron. Wala po. Dalawa. Oh! Oy! Yan mabigat. Okay, up. Okay. Dito mo, ipalo mo dito. Oo. Yan. Chi, all to ha. Wait lang. Ayos. Naman, pwede tayo kumain. Nice. Okay. Yun. Tara, balik na tayo. Tara. Balik na tayo. Try mo yun, yan yung... Tama na yung sa kamay ko. Pwede mong ipit sa kilikili or dyan, or kung may fighting belt, yan okay din dyan. Dito sa may up ng balls natin. Ito may mabigat. Up mo ganun, Boss Pao. Up mo, yan, tapos reel. Kung mabigat na mabigat. Kung, yeah, up and reel, nice. Pwede sa kilikili tsaka pwede dyan. Yun, oh. Okay, good, snapper. Up. Nice. Okay, kunin mo na dyan, up. Jar, baka mag-reel siya. Turo mo yung... Kapatunayan ko na, mahuhuli ko sila. Bawal daw. Mahuhuli namin yung sir na... Ito, walang break time si Boss Chip. Ayaw mag-break eh. On game. Play kanina. Sipag sila, no? Gutom sila eh. Stopper, dalawa, kaya mabigat din. Madami siya dito. Good. Kanina ka pa, ha? Iprituhin ka na ngayon. Yan! Patungo sa Lapu-Lapu! Ulihin pa natin yan. Stopper na. Puro pula naman. Yan! Ganda na ba ng tender? Marian mo to. Mas mabigat, Chi. Kanina ako dyan. Pareho eh. Masya uli yun. Masya uli dyan. Good start. Start. Bob, 30. Bobby, 30. Kailangan stopper. Yan lang sir, itang nasa. Nice. Yan. Direct. Congrats. Grabe. Kakabalik ko na to. Oh, congrats. Ito ang bunga ng pagpupuyat at pagiging. Nice. Congrats. Salamat sa fishing ha. Sa mga experience na ito.
Sarap! After fishing, snorkel time. Hello. Hello. 28? 28 today, sir. 2024 na, di ba? Yes, yes. Sobrang nakakatuwa kasi kompleto yung experience para talagang para ka nakipag-outing sa kaibigan mo. Ganun yung pag-alaga. Hindi yung parang sasamahan na kayo. It's so, kumbaga proactive. Pagdating ng may snacks na everything, everything that you need para wala ka nang isipin kundi mag-enjoy. You can focus on just fishing. Yung crew talaga they will assist you but not do everything for you. They still leave enough for you to feel the adventure of actually going fishing but at the same time todo asikaso, so wala talaga akong masabi, complete experience. Nire-recommend ko, if you want to try something new, especially after the pandemic, o dami tayong mga bucket, nadagdagan ang ating bucket list. I'm sure marami dyan ng mga frustrated na gawin yung ginawa namin ngayon ng mag-fishing at mag-sports fishing sa malayong. Okay lang, I enjoy fishing sa mga gilid-gilid, sa mga fish pond, mga tilapia, tsaka bangs, pero this is ibang adrenaline rush, talagang pagbiyahe kayo, gising kayo ng maaga, you really make an effort to go kung saan dapat ka magpunta para mahuli yung gusto mo hulihin. Iba yung fulfillment.